Saan kaya yung uod dito? Hindi ka nahuli, nakuha na yung uod dito. Hi Jane! Ay, bagong gupit ah. Yan, nakatingin ang gupit mo. Uy, pogi ah. Oh. Pogi ah. Pareho tayo, pareho tayo niya uncle mo. Bagong gupit din ako. Nagupit mo sa diri mo? Hindi, pinagupit ko. Jam, ano yan Jam? Tato. Tato yan. Samahan mo ako dyan, magbablog tayo dito sa paligid ni Mami. Payag ka? Good morning mga kailaw. Hi. Ayun mga kaibigan, kasama ko pala yung mga tour guide ko dito. Kasi Elgin, kasi Jam Jam. Dito po ako ngayon sa mga paligid-ligid sa harap ng bahay ng mama ko. Yan. Yan po. Marami po kasi siyang tanim na halaman dito. Sabi sa akin, i-check ko rin yung ibang mga halaman dito. Kasi nga, yung iba kasi kinakain ng uod. Kaya kailangan din i-check. Kasi magaganda yung halaman ng mama ko dito eh. Papakita ko sa inyo kung anong mga itsura ng kung anong mga klaseng halaman dito. Yun nga lang hindi ko kabisado kung anong mga pangalan ng halaman na ito. Yun kagaya niya no. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero nagkaano yung mga dahon niya. Tapos yan. May ibang klase oh. Gaganda rin. Tapos ito. Ganda ng mga kulay. Pwede na rin pwede na ilipat kasi meron na siyang ugat. Pwede na ilipat sa iba. Tapos yan. Yung halaman niya maliit, parang bonsai. Yun. Tapos yung ganitong klase, ay may kagaya niya may mga butas. Kinain ng ng mga uod. Kaya hanapin natin yung uod niyan. Pag hindi ko po kasi nakita yung uod dito, po ito mauubos yung dahon, sayang naman, yung gaganda pa naman ng dahon niya. Tinan mo yung mata oh. Sabi ko, ubos ang dahon naman digdi. Sabi na pang naubos ang dahon. May uod na naman pala. Para kakan. Saan yan dito ma? Dito. Dito? Ay oo. Kaya pala naubos yung dahon. Ubos ang dahon, tingin para karaka. Saan nga galing to? Nakatago pa sa ilalim. Sabi mo dun sa ito na lang ang natira. Ito, maliliit pa oh. Ito, ganda rin oh. Yun. Tapos yung kulay niyan, meron din dito. Maliliit naman. Ang gaganda talaga ng halaman ng ginawa ng Diyos, no? Yun. Hindi ko lang alam mga pangalan niya kung anong tawag dito. Yun. Ang gaganda oh. Ito alam ko to. Oregano to eh. Kinagamot to eh. Yun. Tapos meron siyang cactus. Aray. May tinik. Grabe. Naawakan ko yung tinik. Yun oh. Yung mga tinik niya. Tapos yun. Dami palang tanim ng mama ko dito. Ito rin oh. Namulaklak na. Kulay pula. Halos marami talagang kinakain ng uod. Kailangan mahanap ko bawat isa nito. Ito panlagay sa sa loob ng bahay. Yan. Tapos ito ang ganda ng kulay oh, kulay green na may puti, batik-batik. Yan. Malalaki na siya. Sana hindi kainin ng uod. Tapos meron sili. Ito may sili oh, mahaba oh. Ito yung mga nakikita ko sa sa mga nagsusum, yung sa background nila. Ganda ng kulay nito oh. Yun. Tapos yan, meron na naman oh. Inano talaga ng mga uod yung sayang yung mga dahon. Yan oh. Maduroso na Nauubos. Maduroso. Ang kaluso. Tapos di ko alam, ano ba ito tawag dito? Aralas 12. Yun. Ang dami. Yung iba ata dito binibenta niya eh. Kung gusto niyo bumili, pwede kayong pumunta dito sa amin para meron naman sideline yung mama ko.
Yan. Ito, oh. Pili na lang kayo. Yun, maliliit. Pwede nang palakihin to. Ililipat lang to sa paso eh. Ah, mayroon tayo ditong sabila. Sabila tawag yan eh. Aloe vera. Marami din, no? Tapos ito, ay sayang naman yung mga dahon, no? Nasira daw. Ang ganda pa naman. Gaya, hanapin muna natin mga kaibigan yung mga uod dito kung mayroon pa tayong makikita. Mga bunso. Ano ka ni mami? Ano, may nakita na ba kayong ano, uod sa halaman? Wala po. Wala pa. Meron din palang orchid si mama dito, oh. Tapos meron siyang ano, bulaklak kulay yellow. Tapos ito, di ko alam kung anong tawag dito sa halaman to eh. Parang oregano yung amoy. Buhay na rin siya, nasa gilid lang. Yun. Tapos ito, uy, kagaya niya, no? Oh, ano na yung ano niya? Dahon din, pinagkakain din ng uod dyan. Hanapin natin to. Ayun, nandyan ka lang pala. Kulay ano? Kulay green. Ito laging kinakain ng uod itong halaman ng mama ko. Ilang beses ko na rin ako nakakita dito eh. Kaya pinapatanggal ng mama ko kasi nga nasisira yung mga dahon. Ay nagkakapunit-punit. Kinakain niya. Ito yung ano, pangalawang uod oh. Ayan. Ayan, siguro maliit pa dati yan. Ngayon lumaki na. Nagkabutas-butas na. Maganda pa naman tong halaman na to. Tinira niya. Yan yung mga ano niya, mga tae ng ano, ng uod. So, ayun na nga mga kaibigan, medyo tapos na po yung pag-iikot natin dito. Nakita niyo yung mga tanim ng mama ko. Napakarami, no? Kaya susunod po ulit na upload ko. See you guys. Ulitin. Bye-bye.